Ay, video ay. Kalamok ay. Buot mo ka video Wa. dito. Sabi ni. Yan tagpag kuan. Pag jacket. Hindi na ako. Kapo ka na isda ha. Kuha gidang kuan og isda ron. Okay. Oh. Saka. Wala lagi ang kuan ron. Karong nga pandong ni mo berikat. Allah. Oo karon isog-isog karon. Aligsik ra ba ha? Mo dong. Tumba na dong, padapli ng kuan dong. Kadaghan kayo kuan pul ba kana? Pantas na koron. Andong na ba? Punda ang kuan ron. Ikan sa kuan ba pispan manggawas. Ano? Ikan sa pispan. Arya jud pareho na. Pananakat ka. Pananakat ka. Ayo ko ano na yung pandong niyo. Pa, nakat ka sa kempi. Sa English ka ni Kuyampi, no? What is the English of kulampay, kayampay, kalampay? Kempi. Hindi na Ha? Sure ka? Okay ni mo? Nagmay. Hap, hindi na ako. Nagot. Ha? Ihap din mo. Hap. Hindi na kayampay. Hindi ka naman yung taong ganyan. Taghan, sagbo. Sagbo, tara. Bangon, hindi ka talaga sila. Buti 5? Biar di mana? Isut mo mga iringan ni oy. Ito lang ang